Bukhansan National Park. At yun nga, dahil nga wala akong DMC, mag-hike na lang kami. Oh, barrier free trip. So, ano trail natin? Hindi na meron. So, ano? Ayun, no? Ayun na lang, yung bagong doon. Okay. So, basta ang susundan namin is yung Bogukmun-ro Peak. Ayan, marami kasi. So, pili na lang kayo kung ano gusto nyo. So, nag-bus na kami dito from basta dun sa bus station. Okay, update ulit. Ayon sa census, pag umakyat kami doon sa pinaka-peak, 1 hour pa. Depende pa sa pace ng tao. Eh, nung mga so far, yung mga natatanungan namin, medyo mukhang hardcore. So, baka dito na lang kami sa Yobong Peak na 6.6 kilometer na lang. Pero ito is 180 compared sa 360 doon. And alas 4 na kami. So, pag umakyat kami, 5, tatambay pa kami. 6 bababa. Wala kaming... Oh. 0.2 pa. So, hindi pa ito talaga yung peak. Pero ito na yung view. Look. So, yata i-achieve namin ni Trix is iyon. Ayan. Yung maliit na yon. See the light. Wow! Yan ang Seoul. Yun ang Han River. Not sure kung yun ay ang Namsan Tower. Ayaw mag-picture dito. Ay, doon. At dyan. Nakaiwan na kami doon. Definitely want to see Seoul in a different angle. So yun, punta kayo dito sa peak. Medyo agahan nyo na lang din kasi late na kami. So, siguro from simula entrance hanggang dito, mga 2 hours ano? 2 hours din. So yun, pasensya. Tubig, pagkain. Kasi pwede naman kayong kumain dito sa peak. O yun, dali nyo lang lahat ng basura nyo after. So yun. Pictures na lang and yeah, lahat na lang ng information kung paano pumunta dito, try ko na lang ilagay sa baba kasi mga hindi ko na ma-pronounce. Okay, so as you can see, wala na yung araw, so I guess it's a sign na kailangan namin bumaba. So halika na, mamadaliin na namin to. Hopefully makuha na lang namin siya in an hour? Joke! In our dreams today. Pero kailangan namin mag-umpisa kasi yun na. Napasarap yung pictorial namin dito. So, let's go. Let's go down. So, from there, na inakit namin, we did it for 30 minutes. Ginawa talaga namin siya kasi medyo feeling namin kami na lang dalawa. So, at least ito, okay na. Safe na kami dito. Concrete na. Diba? Lalabas. Ayaw, kasi naman sila. Very good to them.